guys, magandang araw po. Ang gagawin po naman natin ngayon ay kung paano tatanggalin yung watermark sa ating mga gamit na editor, yung Kinemaster ba or Power Editor. Ito po yung gagawin natin. Download po natin yung AC Market. Yan, AC Market. Hindi makita sa Play Store. Dito tayo. Kung hindi makita dito sa Play Store, AC Market. Yan, AC Market apps. Wala dito sa Play Store. Doon po natin siya hanapin sa sa Chrome, sa browser. Nandito. Type lang po natin yung AC Market dito. Ito, lumabas na. Yan po. Then ito na siya. Ito po yung application na ito. I-download po natin siya. Download. Ayan po. Pagka-download natin, download yun. Okay na yun. Puntahan po natin sa sa download. I-install po natin siya. Nandun na yan. Hindi pa siya tapos. Yun, dito na po siya. Then install po natin siya. Yan, install. Ito po yung yung application. Dito nyo po yun i-download yung Kinemaster po or Power Editor na gagamitin po natin. May mga version naman to kung anong version ang gusto nyo sa editor na bagong. Then okay na. Open na po natin siya. Kinemaster. Ito po, lumabas na. Kung gusto nyo pumili ng version nyo, pero akong ginamit ko yung pinakabagong version ng Kinemaster. And then install nyo lang po siya. Tapos pagka-install nyo po, automatic po wala na po yung watermark. Yan, tingnan nyo po. Downloading. Antayin lang po natin. Bagal, naka 3G lang pala ako. 4G ko. Yun, okay. Install na po natin siya. Install. Then, po kasi meron na po ako, kaya ganun yung puntahan na po natin siya. Ito po yun siya. Galing po to sa AC Market.
Ganun lang po kadali. Okay. Wala na po siyang watermark. Oh, di ba? Nagpe-play siya, wala na siyang watermark. Ganun lang po kadali.